Kapatid lang ako! Mas pinainit Wala siyang kwenta ka ba? at mas pag-uusapan. Nahuli ko ang boyfriend ko at ang ate ko sa kwarto! Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo! Kasama nyo si DJ Rakitera. At nag-iisang TG. And welcome to the program Top Secrets. Kung saan hindi ka namin huhusgahan, bagkus ikaw ay pakikinggan. Ito po ang programa sa radyo na nagpo-promote ng We Listen and We Don't Judge Culture. Pero syempre, meron tayong mga iiwang mahalagang payo o di kaya naman komento na manggagaling syempre sa nag-iisang TG. Walang effects. Ayaw nga eh. Hindi, may tawa naman, may tawa. Ako gumagawa ng sarili Sige, kong effects dito. hindi kasi ikaw gagawa ng sarili mo talaga effects. Ikaw Yun nga eh. magkakalikot dyan, dude Hindi eh. ko nakakalikot eh. Baka demonyo yun. TG. Okay. Oy, pero TG, ito na meron na tayong top secret sharer. Hello, magandang gabi. Yes po, magandang gabi po. Hello. Yes, magandang gabi po. Anong pwede namin itawag sa'yo? Alisa, Alisa, ilang taon ka na? 28. 28. Sang lupalop ka naman galing, Alisa? Nasa La Union po ako. La Union. Alright. Alisa, hindi na kami magpapaligoy-ligoy pa. Alisa, 28 from La Union. Ano ang top secret mo? About po sa LDR, nagka-live-in partner po. Bali, ka-live-in partner ko po dati. Engaged na po kami. Bali, nagkahiwalay lang dahil sa LDR, pagiging LDR. Siguro, napagod na siya, ganun. Kakahiwalay nyo lang ba? May get 1 month pa lang po. So, ang top secret mo ay kahihiwalay mo lang sa ka-LDR mong... Fiancé. Sa fiancé Fiancé mo. ko po. Apa. Bakit kayo nagiwalay? Napagod lang siya? Yun lang po kasi ang reason niya. Nung tinanong ko bakit ganon, nalalamig. Actually, bago yun, naabutan ko siya na may ibang apps. Tapos, bali 5 apps kasi yung naabutan ko sa kanya. Yung active lang namin, 2 apps doon. So, itong mga Tapos app ba... Ito bang mga app Yung- na ito ay ano? Dating. Mga app na dating app? Ito ba yon? Opo, may ganon na po. Yung may mga dating apps na din po. Dinownload ko po yun lahat. Tapos nakita ko, member siya doon. Yung number niya, active siya doon. Tapos doon nagsimula yung panlalamig na yung sabi ko, bakit may ganitong kang apps? Imbis na magpapaliwanag siya, hindi ko narinig sa kanya yung paliwanag. Tapos umabot kami sa point na ilang araw lang na parang nagsawa, hindi na siya nag-reply sa akin sa mga message ko, hindi na rin tumatawag kasi nasanay ako sa kanya na 24 hours kami magka-video call kahit malayo siya. And ilang taon kayo naging magjowa? Umabot na ng mahigit 2 buwan, 2 taon. 2 taon. Tapos ilang taon na Mahigit kayong engaged? Yun na po yung pagiging engaged po namin, 2 taon na po. Pero magti 3 years na po kami magjowa. So 3 years magjowa, 2 taon engaged. Nung nag-alok siya sa'yo ng kasal, anong sinabi niya noon na ikaw yung gusto niya makasama habang buhay? Yun na nga. Yung ikakasal na kami ngayon by August. Dapat. Yun nga, yung kakasal na kami, uuwi siya sana. Actually, 2 beses na siya nagganyan. Nung una, tinanggap ko kasi sabi ko, mahal ko naman itong tao na to kasi malaki yung tinulong niya sa sarili ko. Tapos, nung itong pangalawang
ano na niya na ready na lahat, pati papers ready na. Kakasal na kami sana ngayon August. Uuwi na siya. Yun, parang simula lang na naabutan ko siya doon sa mga may mga apps, nagbago na talaga lahat. Nung tinanong ko lang bakit may ganitong apps ka. Paano mo nahuli Anong na meron bili mo? siyang mga apps na to? Bago siya pumunta Kasi ng ibang bansa o ah, nakita mo talaga naka-download sa cellphone niya? Anong hindi po actually single dad din siya, single mama ko. Tapos pag tumatawag siya sa mga anak niya, inaano niya, parang screenshot. Edi yung pag screenshot po, may mga apps po doon sa taas. Yun, nung nalaman ko yun na ay parang alam ko tong mga apps na ito. Nung nakita dinownload mo? ko yun, naging active siya doon. Active yung number niya, pangalan niya doon, nandun po. So, anong naramdaman mo? Kinumport ko muna siya. Tapos doon na nagsimula talaga yung panlalamig. Tapos one day, tinanong ko siya kung anong meron pa sa relasyon natin. Yun, parang napagod na siya. Pagod lang daw, sabi niya, pagod. Ayusin Naniniwala lang ka daw ba muna. doon? Hindi ko rin alam. Kasi ako, buong buhay ko, nakaano sa kanya yung buhay ko talaga kasi 24 hours magkausap kami. Tapos yung mahirap pa doon, pinagkakamalan pa ako ng lalaki. Siya yung nag-aakusa sa'yo na merong lalaki. ng lalaki. 24 hours kami magka-video call nun. Kulang na lang dumi talaga ipakita ko sa kanya. Tapos pinagkakamalan pa ako ng kahit na ano. So, anong plano mo ngayon? Actually, ito na nga, nang bago ako pumunta dito sa La Union, wala siyang message sa akin kasi tinapos na nga niya. Sabi niya, bahala na daw ako sa buhay ko. Nasa Tarlac ako noon. Inantay ko kung tatawag ba siya o hindi. Wala talaga, inantay ko ng ilang araw. Umabot ng siguro 2 weeks. Kaya nagdesisyon ako. Actually, nasa La Union ako ngayon. Nagtrabaho ako ng bar. Tapos nung nalaman niya, nagtrabaho, pampalipas oras ko lang nung nagpunta ako dito sa La Union. Nung nalaman niya na ganito, doon nagalit siya. Doon siya nagparamdam lang sa akin. Yung parang binaliktad na niya ako. Ganon, may live-in partner ako dito. Ma'am Hindi niya alam Alyssa, na parang ginawa ko lang pampalipas oras kung paano nandito ako ngayon. Dahil sa kanya. Kasi hirap talaga yung hindi niya maintindihan kung ano sitwasyon ko. Nung umikot lang talaga yung mundo ko sa kanya. Ma'am Alyssa, okay lang ba malaman namin anong work mo sa bar? Waiter ka ba? Anong work niyo po? Nag-entertain po ako. Entertainer. So, paalis din naman po ako talaga. Parang nandito lang po ako dahil lang po talaga sa problema kong gano'n. Parang naghanap na lang din po ako ng kalinga. Parang nilibang-libang ko na lang din po yung sarili ko. So, ngayon, Alisa, ikaw ay nandyan sa La Union, nagtatrabaho bilang isang entertainer sa bar dahil sa Opo. heartbreak na naranasan mo dito sa ex-fiancé mo. Opo, yun po yung hindi niya maintindihan sa akin. Sorry, ayaw ko na po bumalik kasi grabe din po yung sakit at saka yung naranasan ko sa pamilya niya. Bakit? Anong meron sa pamilya Gusto ko, niya? Yung family po niya, parang nakikisali na din po sa amin na bakit yan, ayaw talaga magpakasal sa amin. Ayaw nila na sa akin magpakasal. Ayaw niyang ikasal kayong dalawa. Yung nanay, tatay. Opo. Bali yung ate po. Tsaka yung mama na din po niya, wala na din po siyang tatay. Bali siya po kasi ang yung tatay sa kanila magkakapatid. So, ayaw mo nang bumalik pa dito sa ex-fiancé mo. Tama ba kami nang narinig? Opo, dahil po sa naranasan ko. Kasi mahirap. Kasi
Akalain niyo po yun, binigay ko po lahat yung oras ko sa kanya. May pinupuntahan ako sa kanya pa rin, naka-video call kami lahat. Nang galawang ko, naka-video call po kami. Tapos iisipin niya na may naralalaki ako. Bantay sarado naman po ako. Actually, nasa Dubai po siya. Anong gusto mong mangyari ngayon sa kanya? Siguro, hindi ko na rin po alam kasi sabi ko gusto ko na lang din ng peace of mind. Kung may galit ka sa akin, magalit ka. Kung sakali bang Basta uuwi ayaw- siya ng Pilipinas, makikipagkita ka sa kanya kung hihingin niya. Depende po sa usapan kasi actually nasa kanya pa rin po. Galing po ako ibang bansa, nasa kanya pa rin po yung mga gamit ko. Mga kailangan ko doon, nasa kanya pa rin po. So may mga kukunin ka pang gamit sa kanya. Opo, pero nag-usap na din po naman kami kung wala nang pag-uusapan, padala na lang, ganun. Padala na lang, ano na lang, bali mag-uusap na lang sila ng sister ko. So ngayon, willing na willing ka na mag-move on. Ganun ba yung plano mo? Opo, gano'n na din po yung inaano ko kasi mahirap po kung babalik ulit. Nakapag-desisyon ka Parang na. Mm. Masakit pero sabi ko, kakayanin ko kasi nandito na. Kasi ang hirap talaga nung una, ang hirap. Kaysa ngayon medyo okay na. Nakakapag move on na ako kahit paano. Sabi ko babalik ako next week sa Manila. Gusto ko buo na ako. Wala na siya. Meron ka bang mensahe para dito sa ex-fiancé mo? Sige, bibigyan ka namin ng kahit 1 minuto para makapagbigay ng mensahe sa kanya. Baka sakaling marinig niya tong Naririnig ka, yeah. mensahe. Go ahead. Ay sa'yo. Sana alam mo kung gaano kita minahal. Alam mo yon. Sana wag mo lang sabihin sa mga friend natin na sarili ko lang iniisip ko. Kasi alam mo naman, buong buhay ko, nilang ko talaga sa'yo. Sinabihan mo ako na hindi magtrabaho, hindi ako nagtrabaho. Lahat ng oras binigay ko sa'yo. Huwag mo naman sabihin sa mga friend natin na sarili ko lang iniisip ko. Kasi that time nung naging tayo, sayo lang talaga yung oras ko. Sana wag ka na magsalita ng masasakit na salita. Kasi hindi mo alam kung ano din pinagdadaanan ko. Sana, kung gusto mo, walayan ako, okay lang. Kaya sa akin, basta, respetuhin mo din sana yung desisyon ko na magkaroon ng peace of mind. Kasi hindi ko naman pinapakialaman na yung buhay mo. Kaya wag mo na lang din pakialaman yung buhay ko. Wag ka na rin din magsalita ng kahit na ano. Basta, tandaan mo, minahal kita. Kahit, Narinig tayo. kahit, Di tayo naririnig. kahit umayaw na talaga ako kasi ikaw na Para mismo sa yung sumuko sa atin. Para sa akin, hindi rin kasi Basta, ingatan mo na lang yung sarili mo dyan. Kasi nasanay na talaga ako na lagi tayong nag-uusap. Sana maging masaya ka sa desisyon mo. Kasi bumitaw na lang din ako dahil sa desisyon mo. Maraming salamat sa lahat ng ginawa mo sa akin. Alam yan ng Diyos. Ingatan mo na lang yung sarili mo. Okay na po, DJ. Thank you po. Okay ka na? Okay na po. Pwedeng magsinga ng sipon, ha? Thank you po, DJ. Kahit may naka-duty po ako ngayon. O buti wala ka ini-entertain ngayon. Katatapos lang po. Katatapos lang. Pwede mo bang i-share sa amin yung entertainment na ginagawa mo? Anong klaseng entertainment to?
Actually, mahirap po siya kasi umiinom po ako habang may kausap na ibang lalaki. Kausap lang pero wala namang ibang nagaganap. Minsan po, umabot ako sa time na gusto ko na magkaroon ng ganon. Kasi para lang mailabas ko yung galit. Actually, oo, meron. Na umabot na sa point na nagpalabas ako Mhm. dahil sa galit. Mm. Kilala lang ako dito na masayahin. Pero sobrang sakit po talaga. Umabot po talaga pag nasa kwarto na ako. Ang sakit. Gabi-gabi, minsan umiyak pa rin. Tapos yung trabaho. Alam mo, Eliza, meron mensahe ngayon si TG para sa'yo eh. Bibigyan ka niya ng mensahe kasi grabe na yung mga bubuyog dyan sa paligid mo. Alisa, Po. hello. Yes, po. Bakit ang daming nangyayari dyan sa paligid mo? Kanina pa namin tinitiis yan eh. Ano na bang meron dyan? Basa na po yung kumot ko, Char. Basa ka na. Gusto mo patuyuin natin yan? Bilis mo naman. Kaya nga Bilis eh. mo naman nabasa, Alay. Hindi pa nga nagsisimula to si TG, nabasa ka na agad. Hello, Alisa. Hello po, nakikinig po ako. Ayan, merong magandang mensahe para sa'yo si TG. TG, pasok. Hindi, nababasa ko lang dito, Rax. Maraming tanong din yung mga kabisyo natin sa kanya. At the same time, balansi at hati din yung opinion ng mga kabisyo natin. Pero, yun nga, gusto ko muna malaman sa'yo, Ma'am Eliza, ano ka na ba katagal dyan sa pagiging entertainer mo? Siguro umabot pa lang po na isang buwan pa rin, Bago ganon, pa lang. isang buwan pa lang din po. Bago pa lang. Before yan, ano po bang Ba- pinagkakaabalahan nyo muna? Yung nakilala mo tong si The One. Ako, Sana. bali, OFW po kami parehas. Magkasama po kayo doon. Hindi po, bali. Nung una po, magkasama po kami. Tapos nung pangalawa, nagpa-Qatar po ako. Yun nga lang po, hindi po ako pinalad sa Qatar. Nagkaroon po ako ng kidney stone, problem medical condition po. Kaya napauwi po ako ng Pinas. Okay po. Ma'am, gusto niyo po ba ng real talk? Anong gusto niyo po ba na makarinig sa atin ng... Okay lang po yung real talk. Kahit Ayan, sanay perfect. na- Perfect si TG para sa'yo. O, TG, pasok. Ito na ang tamang guidance ng Love Radio. TG, go ahead. Ma'am Eliza, wala Yes naman, po. hindi po natin unang-una ginajudge kung ano po yung work mo ngayon as a entertainer. Opo. Pero Ma'am Eliza, syempre, sabi niyo po kanina na ayaw niyo po na may masabi yung guy sa inyo sa mga friends niya. Apo. Pero Ma'am Eliza, tingin niyo po ba kapag nakita niya yung work mo ngayon, yung kalagayan mo ngayon, wala po ba siyang masasabi sa inyo? Ngayon po, siguro may masasabi po. Kasi Ma'am Eliza, sa totoo lang, minsan, gusto natin makahingi tayo ng respeto sa ibang tao. Pero kasi kapag Opo. kailangan natin ng respeto, ina-earn yan eh. Kumbaga, hindi lang basta-basta yan hinihingi. At hindi yan basta-basta kinukuha. Kailangan nakikita rin ng tao sa atin. Nakarespeto tayo. So sa akin, Ma'am Eliza, hahayaan mo ba yung sarili mo na nandyan ka as an entertainer na makita niya na yung pananaw niya, yung point of view niya as nagwo-work doon na, hindi matinong babae to kasi entertainer to. Iba-ibang lalaki ang kinakausap nito. Iba-ibang lalaki ang pwedeng maglabas at magkaroon ng something dito kay Eliza. Siyempre, hindi naman natin gusto yun, Ma'am Eliza. Diba? Opo, naintindihan ko And po. marami rin naman sigurong work na pwede mong pasukin at ikakaayos nyo po. Opo. Alam natin, Ma'am Eliza, na hindi na pwedeng i-workout dahil nga, sabi mo nga po, ayaw mo na rin. Nagdesisyon ka na kanina pa, di ba, Ma'am? Opo. Na gusto mo na lang talaga na libangin yung sarili mo, yan yung way of exit mo. Pero Ma'am, sa akin lang, sana yung way of exit natin para makalimot o makamove on tayo, minsan yung bagay na irerespeto pa rin tayo
ng taong nang iwan o umayaw sa atin. Huwag natin nahahayaan na bumaba lalo yung tingin nila sa atin, lalo na't naghiwalay na kayo. Opo, naintindihan ko naman po yun. Tsaka actually, pa Manila na din po ako. Parang ready na din po ako magtrabaho ulit sa mga company po. Parang Here. naging ano lang po siya talaga. Kung napunta lang po talaga ako dito dahil lang gusto ko malibang na lang din yung sarili ko. Pero mali po talaga. Alam ko pong maling-mali. Mhm. Tama. Masaya kami na alam mong mali. Mhm. Opo. Di ba? Hindi naman na high blood si TG pag alam natin na Oo naman. aminado yung tao dun sa Opo. pagkakamali. Mm-mm. Ma'am Tsaka, Eliza, tsaka yung pagiging entertainer naman, 'di ba? Hindi naman siya masamang trabaho eh. Yes. 'Di ba? Hindi siya yung trabaho na hindi marangal. yes. Kumbaga, etong trabahong ito ay pinapasok ng iba dahil eto na lang yung opportunity na nagbukas sa kanila. Yes. 'Di ba? Pero ako, masasabi ko sa sarili ko, entertainer ako. Ikaw, masasabi mo ba sa sarili na entertainer Siyempre ka? naman, marami tayong ni-entertain. Exactly. So, meaning, yung pagiging entertainer talaga ay isang marangal na trabaho. Tama. Pero, syempre, kung bibigyan natin to ng ibang kahulugan at ibang gawain, dun lang siya nagiging masama. Lalo na kapag pinapasukan na ito, may pumapasok na ng iba. Pasensya na kayo. Diba? Lalo na kapag pinapasukan na ng iba, lalo na kung you are in a relationship at pinapasukan na ng iba, yung hindi naman dapat mapasukan na butas, yung mga ganon. So, it's an opportunity for you to really entertain people. Pero at the same time, you have to set boundaries, especially if you are in a relationship, so that you are still faithful to the relationship and masabi mo pa din na parang committed ka na up until the end of your relationship naging committed ka pa din at hindi ka nakagawa ng mali. Tama. Yan lang. Anyway, may gusto ka pa bang sabihin, Eliza? Wala na po. Thank you po na lang sa inyo. Thank you po sa bigay sa akin ng oras. Yun. Maraming salamat Maraming din. salamat. Maraming salamat. Sana napagaan namin yung pakiramdam mo ngayong gabing ito, ah. Okay naman po. Okay na din po yung... And I hope, Ma'am Eliza, makahanap ka ng taong magmamahal sa'yo at mauunawaan ka. Diba? Yan din po inaano sa akin ng mga kaibigan ko. Yes. Maraming salamat po. Mhm. Alam mo, hindi naman kabawasan kung may anak ka na or wala kang anak, single mother ka. Kasi may mga tao pa rin na handang mahalin yung katulad ninyo. And wag ka mag-end lang doon sa taong nanakit sa'yo or hindi kayo naging okay. May mga tao pa rin talaga, Ma'am Eliza, na magmamahal ng totoo sa'yo. Totoo. Try mo si Boy Pindot. Pero Ma'am Eliza, wag mo rin tatanggalin muna yung respeto mo sa sarili mo, yung respeto mo bilang babae sa sarili mo, para naman, syempre, makita din ng mga taong magmamahal sa'yo kung gaano mo iniingatan yung sarili mo. Para ganun ka rin nila ingatan. Yeah. And ako, dagdag ko lang din sa sinabi ni TG, no? Bago siguro din mahanap mo yung tamang tao para sa'yo, kung kaya mo ding humanap muna ng trabaho na magiging stable ka, para magiging stable din yung pamilyang binubuo mo. Kasi it will follow eh. Kung yung tamang tao darating yan sa tamang pagkakataon. At kapag okay ka na sa trabaho mo, kumbaga yung additional na taong darating sa buhay mo, bonus na lang to eh. Kasi mararamdaman mo kumpleto ka na hindi ka naaangkla o magiging depende doon sa taong makikilala mo in the future. Opo. Naintindihan ko po. Thank you po. Salamat, Eliza. God bless you and have a good night. God bless you too. Thank you so much. Ayan po ang ating naging caller ngayong gabing ito. Si Eliza, 28 from La Union. This is for Top Secrets. Ikaw, TG, anong tansya mo? Para sa akin, kapag may tao kang minahal ng sobra-sobra, naghiwalay kayo, wag mong hahayaan yung sarili mo wasak na wasak. Talaga? Wag mong hayaan. Bakit? Magtira ka pa rin kasi 'di ba yun ang number one rule eh. Na wag mo pa rin hayaan na mahalin pa rin yung sarili mo. Minsan hindi na natin nagagawa. Pero mas mabuti pa rin na magtira ka sa sarili mo dahil at the end of the day wala ka namang ibang tatakbuhan eh. Ang hirap kasi. Ang hirap.
Ang Yung hirap nung... nakadepende ka na sa tao. Oo, tsaka ang hirap din na hindi ka mawasak, lalo na kung inangkla mo yung buhay mo dun sa tao. Like 24/7 ba namang magka-video call kayo? Malamang sa malamang namimiss mo na yung video call nyo, di ba? Yung ibang call na meron kayo. Yung ganun ba yung mga pangangailangan mo? Syempre, naging kausap mo yung tao 24/7. And kapag ginawa mong mundo yung isang tao, doon ka mababaliw kapag nawala na yung taong yun sa buhay mo eh. Pero ilang beses ka ba kailangan mawasak? Di ba? Para malaman mo yung sagot na dapat magtira ka pa rin sa sarili mo. Oo, nandun tayo sa point na sinasabi natin na, oo, kailangan ko mawasak para mailabas ko ang lahat. Yung sakit, yung hirap. Pero ang tanong lagi, hanggang kailan ka ba mawawasak at hanggang kailan ka ba magpapakawasak? Na hindi mo na naisip, na lagi mo na lang sinasabi na okay lang mawasak pero hindi mo naisip sa sarili mo na kailangan ko rin palang mahalin o magtira ako sa sarili ko. Na kasi minsan nakadepende ako na hindi ko nabuo yung sarili ko at ibang tao yung bumuo. Ngayon, kapag natanggal yung pagkabuo niya na doon, yung peace niya doon sa sarili mo, guguho ka na naman. Tapos hahanap ka na naman Umpisa iba ka na naman bubuo nun. sa'yo. Diba? Yun na yung mga tao na parang hahanapin mo sa buhay mo para bumuo sa pagkatao mo. Well, in fact, dapat talaga, ikaw pa lang sa sarili mo, buo ka na. Buo ka na. Kasi hindi totoo yung sinasabi nila na I am complete with you. Hindi totoo. So, dapat you are Kumpleto ka muna. complete already Yes. before you meet someone new. Yes. Exactly, Rocky. Kaya nga minsan, di ba, sinasabi, ilang beses pa ba ako mawawasak? Sumisigaw pa. I think hanggat Nagalit pa. hanggat Okay may lang. tumutulo. Okay lang. Naluha. Mawasak. Ganun. Okay lang mawasak, pero hanggang paulit-ulit ka na lang ba magpapakawasak? Sabi nga nila, kapag uulit at nauulit daw yung sakit na nararamdaman mo, that means you are not learning. So kapag Yes. patuloy daw na ibinibigay sa'yo ng Panginoon ang isang sitwasyon, cycle lang siya ng cycle. Ibig sabihin, you are not learning the lesson that was supposed to be learned dun sa una pa lang na situation or circumstance. Kasi minsan nga, tayo, alam na nga natin na tinuturuan na tayo ng leksyon ng tadhana. Hindi pa natin dinadigest. Matigas kasi ulo eh. Oo, tsaka lagi natin sinasabi na subukan ko ulit. Mahalin ko ulit, magpapakawasak ako. Eh di wawalwal na lang ulit ako. Aayusin ko na lang ulit yung sarili ko. And mabuti nga tong top secret sharer natin kanina eh. Magle-let go na siya. Yes. As in, moving forward siya. And napakahalaga na kahit nagmahal ka, alam mo kung kailan ka magle-let go. Kumbaga, may mga iba kasi na, okay, mahal na mahal ko tong taong to, pero hindi ko mabitawan. Yes. Pero etong ganitong klaseng color, bihira to eh. Yung parang, okay, mahal na mahal ko, pero kailangan ko ng bitawan kasi hindi na nakakabuti para sa akin. Hindi mo alam yung limitasyon mo hanggang saan. Nag-LDR ka na ba? LDR para sa akin, hindi yan effective eh. Hindi yan good. Seryoso ba yan para sa'yo? O mahirap. Ay, hindi mo pa na-try? Natry ko, pero mahirap. Yung sinukuan mo? Susukuan nyo, hindi mo. Kasi darating kayo sa point na masasabi ninyo na siguro hindi talaga tayo mag-work pag ganito. Or, kung may plano talaga kayo, I think LDR is workable if there is a timeline. Like, meron kayong goal na, okay, 2 years lang tayo mag-LDR. Then after that, we will Pwede. meet and then we will be together for good. Yes. Pero, Hindi ko kaya ng 3 weeks. Charot. wala. Hindi ko kaya yon. Yung ganong katagal. Oh. depende sa tao eh. May mga tao nag-work. Oo LDR. naman. Marami akong kilala Marami na akong kakilala. Meron ako kaibigan na nagpakasal muna sila bago pumunta. Navy kasi yung kaibigan ko eh. Ang ginawa nila. Seaman? Yeah. Navy seaman? Hindi, ano siya eh. Navy talaga? Oh, Navy talaga. US Navy. US ano siya. Okay. Akala ko naman, seaman. Kasi pag seaman talaga, alam na this, di ba? Hindi. Sa ibang bansa siya nakabase. So, ang ginawa niya, pinakasalan niya muna yung girl. Para may assurance na nandito sa Pilipinas, na sa LDR sila. Alam mo, ilang years sila bago ulit nagkita. Ngayon lang, kakauwi niya lang. And shout out to Talaga? Aaron. Shout out to Aaron. Uy, may kids na sila. Parang wala pa.
They're planning na. Yeah. Parang 3 years sila naghiwalay at hindi, kung nakikinig ka dito Ron, ito yung kwento mo. Wala akong consent. Hindi, may consent ako niyan. Lagi ko talaga? naman to, pinagmamalaki ko siya lagi. Dahil dun ko nakita na nag-work din pala yung LDR pero depende sa taong mag-handle. Depende sa mga taong talagang pagkakalooban na mahabang pasensya at malawak na pangunawa. It's a gift, I think. Yes. It's a talent. Kasi ang hirap dahil unang-una nagpakasal siya. Tapos pumunta sa ibang bansa. Tapos ilang years siya, 3 years siya doon na training hanggang sa naging paano mo titiisin? Ibig sabihin, ganun ka kasigurado dun sa tao. Yun talaga. Ganun katindi yung tiwala mo. Ganun ka kasigurado. Ganun ka ka-sure dun sa pagmamahal na meron kayo para sa isa't isa. That it will encompass everything. Diba? It is greater than all the temptations out in the world. Mahirap yun eh. Mahirap yun. Kung ako yun nandun sa sitwasyon niya, hindi ko magagawa yun. Alam mo, madali yun kung marami kayong properties. Hindi, mahirap yun. May mga taong may kaya and may mga taong hindi kaya. Feeling ko, madali yun kung madami kayong properties together, tapos parang pag naghiwalay kayo, parang isipin mo pa lang yun. Parang, ay, hindi na lang ako makipagawa. Hindi na lang ako gagawa ng masama. Kahit Charot marami lang. kayong properties, kung gusto nyo talaga magloko. Hindi, charot lang. Maghihiwalay. Hindi, darot. Hindi, parang, Pero go, Rax. Kaya mo. di nga, 3 weeks nga lang, di ba? Parang ayoko na eh. Sabi ko sa asawa ko, kung sakaling lilipad siya na ibang bansa, sama mo ko. Yung mga ganon. Meron siya parang sinasabi sa akin na may magiging trip nila, parang mawawala daw siya ng 1 month. Sama ko As in, ganon na agad yung thinking ko. Hindi dahil sa naniniguro ka, kundi hindi mo lang kaya na parang ganun mawala yung oras mo dun sa taong yun. Parang ganun. Although nandun yung tiwala, pero gusto mo rin na you wanna be with that person dun sa adventure na tatahakin niya din. And I'm sure kung ako din mangyayari din sa akin na meron din akong trip for 1 month, I'm sure he'll come with me. He'll do the same. Ganun. Pero meron ako ex na he was thinking of applying abroad. Tapos, engaged na kami. Tinanong niya ako about it. Like, ano daw yung idea ko. And then sabi ko, hindi ko lang sure kung may babalikan ka pa. Ganun ako ka-sure sa sarili ko na hindi ko kaya ng LDR. And I think, napakahalaga na kilala mo yung sarili mo. Kasi kapag kilala mo yung sarili mo and pinilit mo na maintindihan ka ng taong partner mo. I mean, nilatag mo na ito yung pagkatao mo na hindi mo kakayanin yung ganun. Pag naunawaan ka niya at nagtagpo kayo sa gitna, feeling ko, mas workable yun eh. Kesa dun sa pinilit niya mo. pa rin yung gusto niya at pinilit ko kung ano yung gusto ko, hindi kayo magtatagpo sa gitna. Di ba nga sa 10 hakbang mo papunta sa kanya, dapat siya magbigay ng 5 para magtagpo kayo sa gitna. And that is what you call compromise. Diba? Ganda niya. And yun yung relationship eh. It's all about making compromises every single day of your life. Yes. And that's how a relationship works. Pero baka may mga tao din, no? Baka may mga kabisyo din tayo ngayon na iba naman yung kwento nila. Ang kwento naman nila, hindi ko naman talaga gusto ang LDR pero yun Walang ang binigay choice. sa akin eh. Walang choice. Walang choice eh. Na yung asawa ko, OFW, kailangan talaga umalis. Kailangan namin maging LDR. Kasi pera, Kasi pera, pamilya. pamilya. May mga ganun na hindi talaga nila gusto. Pero kailangan nilang tiisin, kailangan nilang kapitan. Dahil no choice eh. Well, unfortunate, diba? Ako nakakalungkot na sabihin ko na unfortunate talaga. Pero that's the reality of life eh. Yes. Wala kang masabi eh. And the only choice, alam mo yun, meron ako nabasang quote, nakalimutan ko yung exact words, pero parang ganito. Ang choice ay para lang sa mga mayayamang tao. May choice ka kapag mayaman ka. Gets mo? Pag mahirap ka or parang kapag hindi mo kayang afford or hindi mo afford na parang hindi kayo na magkahiwa-hiwalay pamilya. Kasi yung pera eh, diba? Siguro mas madali lang magdesisyon kapag may pera ka. Mas madali lang sabihin natin na huwag ka na umalis kasi okay naman tayo. Well, choice pa din yun, diba? It gives you a lot of options kasi may pera ka. Pero pag wala kang pera, then it will leave you with no choice. Bagay, yun ang reality. Oh, realidad na yun. Realidad yun. Parang sabi ko nga, so meaning wala akong choice.
Walang pera. Ay, nako. Anyway, ang dami pa namin pinag-uusapan dito. Overtime na naman kami ni, alias TG. Nako, sa Monday pa natin makikilala tong si TG, pero parang ang dami niya na talagang sinasabi dito sa atin, no? Ang dami na niyang binabahaging wisdomful niya. Nako. Anyway, Wisdom tooth. wisdomful. Okay. Kala ko wisdom tooth Hindi lang. naman. Wisdomful. Full of wisdom. Ganun na lang. Pinaiksi ko na lang kasi nagmamadali na tayo. 12:04 na. O, nag-overtime tayo. Ilang minuto. Nako, buti hindi pa tayo naririnig ng mga boss Huwag kang natin. mag-alala. Kasama ka na. Kasama Dalawa ka na. kaming mamimimuhan. Charot with darot. Anyway. Ayan na, kabisyo. Bukas ulit magsama-sama tayo or mamaya ulit magsama-sama tayo alas 9 ng gabi hanggang hating gabi kasama ang Basa Princess DJ Rakitera. Ito nag-iisang TG. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang? I-memorize yan. Basic. Basic. This is Top Secrets.